Sabihin natin na nawala na siya, yung sunna lang magagawa. So kabilang dyan sa sunna, yung una of course, salaan natin siya, duha natin siya, at yung pamilya niya. Dapat anuhin natin yung pamilya niya para gagaan yung kalooban ng pamilya niya. At kabilang din sa pita, yung ano ba yung meteorology? O yung paraan ng mga non-Muslim na kapag namamatay yung isang tao, may tatayo dun sa harap, ikukwento yung buhay niya. Hindi kabilang yun sa paraan natin, bro, ha? Hindi kabilang sa paraan natin yun, na may tatayo, ikwento ito kasi mabait yan dati, ito, ganito. Hindi yun kabilang sa ano natin. Hindi yun kabilang sa oh, yes. Yes. So, hindi yung kabilang sa paraan natin sa Islam. So, hinihiling natin kay Allah subhanahu wa ta'ala na tanggapin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Maalala ko lang, noong 2011, kami magkakasama tatlo. 2011, may dawa kami sa Ilocos Norte. So, akong binisita nun kasi 28 days ako sa ICU. Galing kami doon, nung bumalik kami galing ng Lawag, pagbalik namin galing ng Lawag, gumising ako, 28 days na ako sa ICU. Kasama namin siya. So, ako yung nag-50-50, namatay si Brother Jamil Bukay, Ustad din, kaklase namin. At of course, si Brother Rashid Lindasan. So, siya yung nakasama namin at siya yung bumisita din sa amin. So ngayon, kita mo naman yung oras, diba? At that time, akala ko namatay na ako, siya yung malusog. Nitong bago lang, binisita ko siya at nagpapayo siya sa akin tungkol sa kalusugan. Kasi nakikita niya yung tiyak ko, lumalaki na. Napayuhan niya ako sa kalusugan, pero ganun talaga. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. Sabihin ko sa kanila, Muhammad, ang kamatayang kanilang iniiwasan ay sumasalubong sa kanila ito. Pagkatapos noon ay ibabalik sila sa nakaalam, ila alim al-ghayb wa shahada, kay Allah na nakakaalam sa mga lingid at lahat. Ibabalik tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala. So, tapos na yung buhay ni Brother Ahmad. Tapos na. Okay? So, kung ano yung nagawa niya, hilingin natin kay Allah subhanahu wa ta'ala na tanggapin yun ni Allah. At kung ano yung mga pagkakamaling nagawa niya, sana mapagpaumanin siya ni Allah doon at natatawarin siya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ang pagkawala ng isang maalam sa Islam, ng isang da'ya, ang mga da'ya at ang mga ulama, sila itong mga katiwala ng Rasulullah, ng mga propeta dito sa mundo. Sila itong hindi nag-iwan ng dinar, ng dirham ang mga ulama. Nag-iwan ng mga ulama, ang mga anbiya ng kaalaman. At yung kaalaman na yon, yun yung nakarating sa atin sa pamamagitan ng mga ulama at sa pamamagitan ng mga duat. So sana inshallah wake up call to sa atin na sana sa pagkawala ni Brother Ahmad Habir, magsikap tayo kasi alam naman natin yung nagagawa niya sa larangan ng social media. Magkasabay lang kami nito, kami nila Brother, of course, mas nauna si Brother Rashid sa amin, mas nauna si Brother Rashid. So mas magsikapan natin kasi nakakapagod talaga dito sa mundo. Nakakapagod sa mundo. Okay? So kinakailangan dadaan siya sa kamatayan para makatagpo niya si Prophet Muhammad sa Judgment Day. At dadaan din tayo sa kamatayan para makatagpo natin siya doon inshallah. So kung tayo man ay babawian ng buhay, sana babawian tayo sa pagsasagawa ng kabutihan kasi sabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idza arada Allah bil 'abdi khairan ista'malahu o kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kapag nanaisin ni Allah sa isang lingkod, sa isang alipin ng mabuti, gagamitin siya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala as-sahaba, sinabi ng mga sahaba, wa kayfa yasta'miluhu ya Rasulullah? Paano gagamitin ni Allah ang kanyang lingkod? Yasta'miluhu fil khair thumma yaqbidu fihi. Gagamitin siya ni Allah sa paggawa ng kabutihan at dito siya muling babawiin ni Allah subhanahu wa ta'ala sa paggawa ng kabutihan. Kaedad ko lang si Ahmad Habir. Well, huwag nyo na itanong kung ilan yung edad ko. Pero
siguro, nalalagas lang yung buhok ko, pero kaedad ko lang si Brother Ahmad Rabir. So, huwag tayo masyadong all overconfident, kasi kahit pa nagbubuhat ka, kahit pa nagbibisikleta ka, kahit pa mixed martial artist ka, pagdadating si Malakul Maut, wala na, tapos na, finish contract na tayo. So may oras pa tayo para magbago, at may oras pa para pagsilbihan yung ating agama, inshallah. So pagtagpuin daw nawa tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Jannatul Firdaus, at sana patatagin ni Allah ang kanyang pamilya at gabayan ang lahat ng kanyang pamilya, inshallah, sa duling na landas. Ito ang huling aking masasabi. Patawarin tayo ni Allah, Brother Ahmad, inshallah, at patawarin ka ni Allah subhanahu wa ta'ala, at patatagin ka niya. Kasi tatanungin, the moment tinatanong siya, hingi natin ng kapatawaran to, hingi natin ng sabat, ng pananatili si Brother Ahmad, kasi bakit? Dadating sa kanya ang mga malaika na magtatanong sa kanya. So hilingin natin kay Allah subhanahu wa ta'ala na patatagin siya. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya. Patatagin ni Allah subhanahu wa ta'ala ang mga mananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala sa salitang matatag dito sa buhay sa mundo at sa kabilang buhay. At alam natin, umaga't gabi walang ibang ginawa ang tao na ito kundi parating ang tungkol sa Islam. At sana tanggapin ni Allah at patatagin siya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kapatid, hindi tayo kailangan ni Allah. Dadami ang tao sa Islam. Hindi niya tayo kailangan. Sapagkat patuloy na magaganap ang sinabi ni Allah, nasa kuluna fi dinillahi. At inyong makikita laksa-laksang mga tao papasok sa reliyon. Hindi tayo kailangan ni Allah subhanahu. Kaya lang sinasayang natin yung privilege na ibinibigay sa atin. Ngayon, pagdawaan na. Kaya nakakaingit susta. Namatay sa larangan ng Diyos. Dala-dala ang turo ng mga anjil. Al-da'budu illallah. Huwag kayong sasamba maliban kay Allah. Pagkatapos, sinabi ni Allah sa mga katulad niya, kaya nakakaingit. وَمَنْ يَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ الصَّالِحَاتِ وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. Who is better in speech? Sino pang higit na mainam, magaling pagdating sa pagsasalita? Sino pang mainam? Pinakamainam para kay Allah. Among people, pagdating sa pagsasalita, kundi ako nagsasabi, ang aming Panginoon ay si Allah. At itinuturo, nagkanyaya sa tao. At kanilang sinasabi, kami ay mga Muslim. Nakita niyo, pinakamainam ang bibig ng da'ya, sapagkat ang lahat ng usapin sa ilalim ng silong ng langit, wala namang kwenta kay Allah. Ang may kwenta sa kanya, patungkol sa kanya. Ang dala-dala ng bibig ng mga nagdadaawa, ayan, patungkol kay Allah sa kanya. Ang pinapaalam ng tao, ang pinaka-importante dapat malaman ng tao, paalam annahu la ilaha. Yun ang buhay ng Ustad Ahmad. Sa ganun larangan, iniwan niya ang mundo. Yan naman ang goal natin eh. Mabuhay tayo bilang Muslim. At malaruta tayo ng hininga bilang. That's it. That's it. Nawa, ang lalangin natin, ang magfira, makamtan niya ni Ustad Ahmad Rabir, ang magfira ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sakang magkafiran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Isa pa siguro ang salita, no? Bago ko makalimutan to.
May isang kwento. May isang kwento. Itong isang tao, umiiyak sa libingan ng kanyang kapatid. So habang umiiyak siya sa libingan ng kanyang kapatid, sabi nung dumaan, ba't ka umiiyak? Sabi niya, naalala ko yung kapatid ko, sana buhay pa siya ngayon. Kasi kung buhay siya, sana nakakagawa pa siya ng mabuti. O sabi nung nakakita sa kanya, yung hindi niya na kayang gawin ngayon, ikaw na lang gumawa. Kasi patay na siya. So, marami siyang gustong gawin kasi kausap ko yung kapatid niya kanina, si Beno. Ano sabi? Tapos na daw yung studio. Kaya hindi siya sumasagot sa akin nung isang araw. Gusto ko siya makausap. Hindi siya nakakasagot kasi busy daw sa paggawa ng studio. So isipin mo, yung pinlano niya, hindi niya na nagagawa. So kung may binabalak kayong gawin niyo na ngayon. Ngayon na gawin niyo na kaagad. Kasi malay niyo, bukas, wala nang bukas. Malay niyo, wala nang bukas. Maya may mga namamatay na hindi natin namamalayan. Lusog-lusog, biglang namamatay. So, jazakumullahu khairan. Pwede mo masagtan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Maraming masasaktan sa aking sasabihin. Maraming masasaktan. At sa mga nasaktan na yan, isa na ako sa masasaktan. Alaganap sa mga nagdaang panahon, sa pagitan ninyo at pagitan namin mga nagdadawa, bilang kami nakilala nyo ng daiya, hinihiling ko lamang po sa inyong lahat, sa ating mga mahal ko mga kapatid, na kung kami ay magkakamali, huwag naman po sana na darating pa tayo sa sukmatan. Sabihin lang kung anong mali, pero huwag nang dadaan pa sa pinakamabigat na salita laban sa kung ano man na nakakatao natin. Sa bagamat, papatunayan ko sa inyo, ako mismo ay minahal ninyo na dati rin isang Kristiyano. Minahal ninyo, saksi ang aking mga mata at aking puso. Kung bubuksan ang aking puso, makikita ninyo ang laman ng aking puso. Hanggang sa mamatay ako, mabuhay ako, mamatay muli at mabuhay ako muli. Ipaglalaban ko ang Islam. Ipaglalaban ko ang aking mga kapatid na mga Musliman. Wallahi, sumpa masala subhanahu wa ta'ala. Ano man ang pagkakamali ko sa aking kapatid na si Ustad Ahmad Hagier at sa iba pang mga daiya, patawarin niyo po ako. Patawarin niyo po ako. Sa katotohanan, hindi pa kami nag-usap nito ng personal. Bagamat once upon a time, I was made my own video against him. Yung patungkol ata sa yung sa paraiso, kung ano man yung kalimutan na natin. Pero, yung akin ay kinurek ko lamang kung ano ang aking kahinaan. Na kung ano ang aking kakayahan sa aking kapaliwanagan. Nung umayo naman na mabuti, inshallah, mapabuti ang lahat kung ano man ang naganap dun sa mga nagdaan. Inuulit ko po sa inyo, nagmamanikluhod po ako sa inyo. Sa aming mga balik Islam, pag kami po ay nagkaroon ng pagkakamali, please, wala ho naman personalan. Doon lang sa mali. Pero titiyakin ko po sa inyo, inuulit ko po muli sa inyo, mamamatay ako, mabubuhay ako, mamamatay muli at mabubuhay ako. Ipaglalaban ko ang Islam, ipaglalaban ko ang kamusliman. Maganda pong hapon sa inyong lahat. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So, ingatan lang bro, wala naman